Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. ¿Por qué magandang tanghali sa iyo mga travelers, no? Dito kami ni Robert dito sa trabuhan namin. Ano yung maka-advise mo, Robert, sa mga bago pang mag-apply dito sa Japan? Yung bagong mag-welder, mag-apply. Magtiis lang. Tiis talaga, saka talagang gambaro. Gambaro, no? Kailangan matuto ka ng mga Yung mga bag-welding. Yung kinakailangan na lahat. Kailangan matutunan mo lahat ng pasikot-sikot dito sa kasi matagal-tagal ka na dito, no? Ano yung delikado na sa part mo na mag-welding ka? delikado. Oh. Nasa taas. Yung Nasa baba. Tama. Umuulan. Ulan, no? Minsan wala ka maliit lang ba? Masikip. Pag tinamaan ka, hindi ka makakaalis. Tama. Masakit. Isin mo na lang kahit nasusunog eh. Mamaya mawawala. Tama. So kung kinakailangan mag-lab, no? Kompleto talaga. Safety gear talaga. Kailangan. Pero ano yung ma-advise mo sa mga bago pa lang sampa dito sa yung mga magbago pa lang mag-apply sa Japan? Ano ba mga trainee o mga Yung isa pa parang trainee yan sila eh. Parang kung trainee pagkaswerte yan. Kasi pag sinabi mo Tama, apply tama, pero tama. pag napasok ka na, yun, swerte mo na. Kailangan mo ng yung pagsikapan mo na kasi swerte ka pag nakuha ka. Tama. Sobrang dami pa naman ang gustong makapasok dito. Tama. Pero pag napasok ka na dito, marami na nag-aayaw kasi mahirap na yung trabaho eh. Pag wala ka pa. Tama, Bert, no? Lahat kahit sinong trainee dyan, tanongin mo. Excited lahat yan, pero pag nandito na mga ilang buwan, gusto na sumuko agad. Hirap din ang trabaho. Yung kinakailangan lang talaga, Bert, na Kung may pangarap ka, may goal ka, para makakayanin. Magsikap. at yung tiyaga, no? Taga, sikap talaga. Tiis to the max talaga. Tama. At nang magtitiis kailangan. Magtiis, no? Pero meron ka ng mga kasama na umalis kasi hindi nila na kayanan yung mga meron din. O Sa mga kaisya ko, may mga kilala na ako, may mga kaibigan na rin ako. Hindi na nga nagbalik eh. Dapat meron pa silang babalik dito, di ba? Hindi na sila nagpirma. Kaya na nila. pero Bert, yung tanong ko sa'yo ba, sabi nila yung welder daw, napakasisi lang daw, madali lang daw. ano yung masabi mo diyan? Try nyo na lang. Malaman nyo. Pero sa'yo hindi, no? Ha? Hindi, no? Yung magaging yung delikado, no? Yung overhead, no? Umpisa talaga, lalo na pagbago yung pwesto sa'yo, pag hindi mo pa na-experience talaga. Tama. Sabog utak mo kung paano mo gagawin. Tama. Iiyak ka talaga. Iyak ka sa ng ulo. Pero pag marunong ka na, yun, okay na. Basta umpisa lang naman talaga. Sa umpisa lang, no? Matutunan mo na, wala, sisiw na lang pala. Pero sa umpisa, para kang maluloko rin. Tama. Anong gagawin? Tama. Ko dito pa ako, titirahin ko. Tama, Sunod yung mukha mo. Ganun talaga. tama, no? Kasya mo ulo lang eh. Tapos naka-Spider-Man ka, nakabaliktad na. Spider-Man. Posisyon, wala yan sa atin, mga 4G lang. Dito, mga hanggang 8G. 8G, no? Tama. Kasi iba-iba yung ulo na. Yung Ginawa mo na sa ng taas na eh. Tama. Nasa baba na eh. Para makatira lang. Yung kakain ka ng apoy, no? Kung pwede lang gawing ahas yung katawan mo. Tama. Kami ng mga pipe na nakasalansan na. Yung mahirap yung Bert, yung naka-octopus ka ni, no? Parang nasa balde ba? Yun, no? yun ang mga experience natin mga ka-travelers, no? Si Robert, taga Bacolod, Bert, no?
Anong apelyido mo, Bert? Kasi marami tayong kababayan dyan sa Bacolod eh. Bacolod, Iloilo, no? Slega. Sa Silay City. Pulupanda no. Ano pa na? Meron ka, baka mag-shoutout ka sa mga kasamahan mo doon. Sa mga pamilya mo ba, no? Alam na nila yan. Alam na nila, no? Yan si Robert, mga ka-travelers. Ito rin, mga veterano din to eh. Matagal-tagal na to. Ilang taon ka na dito, Bert? 5 taon nang nagdudot-dot. 5 taon na si Robert to. Imagine, 5 taon na. So, marami ng mga experience, mga ka-traveler. Marami ng experience to. Si Robert. Pang kabuhayan lang. Pangkabuhayan lang. Kabuhayan showcase. Maganda. At least na may nabulo tayo, mga ka-travelers ba. Yung kasama natin na may maganda ring mga advice, lalo na sa mga OFW. Kung may plano na pumunta dito, magtanong tayo sa mga marunong din at saka nakakaalam din. Di ba, Bert? Learn from experience kasi yan. Oo. Mahirap magsalita pag wala ka pang experience. Tama. Madali lang magsabi. Pero pag nandyan ka na sa actual, ako, kakainin mo lahat. Oh, tama. Parang ganito lang kakain. Ito yung sinasabi mo. Tama. Hirap dito sa ibang bansa. Mahirap. Malungkot, tsaka pagod. Pagod, trabaho. Walang katapusan. Tama. Pilipinas, wala lang. Simple lang. Sabay lang. Simple lang. Hingi lang. Tama. Dito, trabaho, Unlimited, no? Tama. Sawa. Tama yung mga ka-travelers, tama yung sinasabi ni Robert eh. Unli yung trabaho mo dito, no? Kahit ano, no? Yung ulo gawin mo ng paa. Hindi sa pagod. Tama. Yun na, mga ka-travelers, no? Sa next time na naman yung at least may napulot tayo na mga aral na nakukuha natin, mga ka-travelers. Yun si Robert. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.